Mag-unboxing tayo ng bagong cellphone na Huawei Nova 7i. Ayan guys, kabibili ko lang kanina to guys. Pumunta ako sa labas, so unbox natin ngayon. Ito nga pala ay 128 GB. Ayan, so ayan guys, bali ito nabili ko ng 600 plus lang yata ito. Ayan, nalagyan ko na ng cover ito. So ayan, Huawei Nova 7i. Ayan, Huawei. So ayan, nag-start na siya guys. Ayan, nakukuha yung television. Ayan guys, ayan. Diba? So ayan guys, bali ayan, kabibili ko lang ito. Ayan guys, Huawei Nova 7i. Ito yung naka-cellphone niya to. Tapos naglagay na rin ako ng casing. Yan yung mga gamit niya. Ito dito. Ito meron pa siyang isang rubber. Ito rubber niya guys, basta mong puti. Yung kanyang pin. Tapos charger, may USB charger. Ito yung headset niya. Tapos ito yung charger. Ayan, so ito guys, pandagdag na YouTube natin guys. Ayan, ayan guys, so ewan ko kung malinaw yung camera nito. Siguro malinaw naman. Ayan, ayan, kita ko kayo dito, kita ko sarili ko dito guys. Ayan. So ayan guys, ganda siyang pang selfie, maliwanag. Ayan guys, maliwanag siya guys, diba? Kita ko yung sarili niya guys. So yan, bali ito yung gagamitin kong pan selfie, pan video. Ayan, ayan guys, kita malinaw diba? Ayan, malinaw siya guys. Bali, asan na rin? Ang memory niya ay 128 GB. Ayan, ayan siya guys. So Huawei Nova 7i. Ayan guys. Guys, maraming salamat sa inyo dyan. Magandang gabi, umaga sa inyong lahat. Makita-kita tayo soon sana. Ayan, so ayan guys, hanggang dito lang. Mega shoutout sa inyong lahat dyan, lalo na sa mga kasamaan natin sa SMY Tuber family. God bless you all and good night.